Hello po. Magbabasura po tayo. Nilock ko na po yung room ko. And I'm using my Crocs. Kasi magbabasura po tayo. Tapos magka-car wash. Okay? So, ito po ang basura ko. Ito po yung sinasabi ko. Nasa first floor po kami. Meron kaming third floor pa. Kung saan yung helper. Okay, so let's go down. Go down the stairs. Okay, there we go. So, yan po ang kuryente namin. Oh, medyo matipid. 21 reals ang nandun. Merong ano dun, oh. Ito po yung car ko. Babasura lang po tayo. I'm gonna show you outside the building. Mosque po ito. Yun po ang aming house. So, ito po ang aking mga kapitbahay. Ito po ang dates. Dates po ito, dates. Yan. Yan po ang dates dito. Tingnan nyo po. Lahat ng mga dates, kahit maliliit po sila, pag dates time, ayan. Lahat ng puno, merong dates. Doon. Dito. Lahat po ng puno. Yan. Yan. Naghihinog na po sila. Pero yan daw ang masarap. Kaya lang hindi ko kinakain. Yan. Yan pa ang basurahan namin. So, ilagay lang po natin dito. Kasi sobra ng puno yun. Okay. Doon po ako, yung school na yan, dyan po ako nagtatrabaho noon. Kaya lang, nag-change na po sila. Yan ang mga dates. Look. Ha? Yan, lahat meron ng bunga. Nakakatuwa po. Yun, green pa lang. Yun, ang dami-daming bunga. Sobra. Ang kumakain lang dyan, mga birds. Pero nag-harvest din sila. Ito ang gustong-gusto nila. Yan. Pag ganyan. Tapos, kinakain nila with Omani tea. Yan po, dito. Yung malaking building po na yun, that is a hypermarket po. Tapos may Shell station. Oh. Meron pong Shell station doon. Kaya gusto ko itong place na to. If you can see that. Yun, may Shell station po doon. So dito po, yan po sa amin. Yan. Doon ako sa may terrace. Yung first na terrace doon. Yun po yung kwarto ko. Ito po mosque. Kaya lang close kasi pandemic. Dito po ang Sib. This is Wadi Lawami. Okay. Ngayon po, magka-car wash tayo. Ito po yung car ko. Mag-car wash lang tayo saglit. Okay. So, ipoposition ko po kayo. Saglit lang. Hugasan lang natin yung kotse. Saan ko kayo ilalagay? Ayan na. Hindi ko kinuha yung tripod ko. Siguro kunin ko muna yun. Okay.
natin. O ilagay ko kayo sa loob. Hindi ko nakuha yung tripod. Ayan. I-backward lang po natin ha. Yung sasakyan. Para makalinis po tayo ng maigi. Tapos i-forward natin mamaya. That's it. Binackward ko lang po kayo ng konti. I-leave ko lang yung makina na open para ano, makabuelo siya. Bakit ganun ang tunog niya? Maglinis na po tayo. Okay naman dito sa loob ng kotse, yun lang sa labas ang medyo alanganin. So, maglinis po tayo in a very quick manner. Siguro pwede ko pang ilagay dito sa taas. O, ganyan na lang po ah. Diyan na lang po kayo. There you go. Pwede na yan. Sandali lang po ako naglilinis. Car wash po tayo. Wash lang po talaga ito. Pagkatapos po niyan, sprayan ko na po ito and then wipe na for us.
Okay, tapos na po. Forward ko lang po and that's it. Yun po ang quick car wash natin. After that, maghuhugas na po ako ng aking paa. Kasi naka-crocs po ako. Oh dear. After this, magsha-shower na po. Tingnan nyo dito, meron silang mga ganyan. Magdilig po tayo. Meron silang mangga. Nilalagay nila yung mangga sa gilid ng bahay nila. Okay, that's it. And we're done. I'm gonna turn you off because we're gonna go up now. Okay? Thank you sa pagsama niyo po sa akin.